Hello everyone! Welcome to my channel. Ngayon magluluto tayo ng napaka-healthy na ginataang gulay. Ang mga gagamitin natin, gata, dalawang nyog, unang piga, at pangalawang piga. Gagamit din tayo ng dry na hipon. Binabad ko na siya sa tubig. Hipon cubes, asin, tanglad, luya, isang sibuyas, isang kamatis, sayote, isang piraso, gabe, sitaw, okra, 4 na piraso, kalabasa, isang pirasong talong, alagbati, malunggay, at patis.
Ilagay na natin yung pangalawang gata. Tanglad, luya, kamatis at sibuyas. Ilagay na rin natin yung matagal malata na gulay. Takpan lang natin. Ilalagay na natin yung dried hipon. Ilalagay na rin natin yung asin at hipon cubes. Pag sa tingin ninyo na half-cook na yung kalabasa at saka gabi, ilagay nyo na yung ibang gulay, sayote, talong at sitaw. Pag malambot na yung kalabasa at saka gabi, ilagay na natin yung kakanggata. At magtimpla tayo ng patis. Ilagay na rin natin yung malunggay at saka alubate. Tikman lang natin. Sobrang sarap, guys. Patayin na natin yung apoy. Ayan na, guys, tapos na tayong magluto. Salamat sa panunood. Ingat po kayo lagi. God bless.